very important na padagos na daw ay nagugurang na mga farmers, kadakol kamo ng mga kaubinan, kamo ang masunod na henerasyon, na mga maproducer, di pangangaiputa sa ngaran nila kultura. Kaya nga nibinhi ng pag-asa. So, ang pag-asa ng nasyon in terms of cultural sector, cultural production, ipinapasa sa Indo. Kaya nga ni kamo nag-aagi sa ating training program, kananing prepara sa Indong road. Nananaginip pa ang iba, iapak na iyong paa, simula na. Unatin natin ang kamay, bumangon ng sabay-sabay, walang oras na sayangin, halika na. Nasa kamay mo ang binhi ng pagbabago, nasa kamay mo rin ang tubig na bubuhay dito. Nasa kamay mo ang binhi ng pagbabago, halina't itanim natin at anihin natin sa tamang panahon. Ako po si Gino Vincent Plihino from Milaor, Camarines Sur. How is life without agriculture? Mahirap man o mayaman, pare-pareho pa rin nabubuhay sa agrikultura. Sobrang halaga ng training na ito kasi maraming matututunan sa pag-aagrikultura. Tapos konti na lang yung nahihilig ng mga kabataan sa pag-aagrikultura, kaya siguro mas magandang pagtuunan natin ng pasin yung pag-aagrikultura. Mga makukuha kong aral sa pag-agrikultura, siguro yung mga characteristic ng mga farmers. Positibo sa buhay, sa pang-araw-araw. Tapos siguro hikayatin ko yung mga kabataan na maraming matututunan at mapagkakakitaan ang pag-agrikultura. Kahit na may kulimlim at maabutan ng dilim, di matitinag ng lagim ang ligaya. Sa gitna nitong unos, kasangga namin ang Diyos, ulanin may magbubuhos ng biyaya. Pagkat nasa kamay mo ang binhi ng pagbabago, nasa kamay mo rin ang tubig na bubuhay dito. Nasa kamay mo ang binhi ng pagbabago, halina't itanim natin at anihin natin sa tamang panahon. Ako po si Maria Hermati Globo from Daily Gain sa Camarines Sur, isa sa participants ng Binhi ng Pag-asa program. Ang mga natutunan ko dito ay hindi lang pala basta-basta ang pagsasaka. Hindi rin basta-basta ang pag-aalaga ng biik pagkat ito ay may proseso at tamang pag-handle dito. Ini-encourage ko ang mga kabataan na mag-engage sa agrikultura sapagkat hindi lang ito basta-basta agrikultura. Hindi na natin kailangan lumabas pa ng bansa o ng lugar natin para umunlad dahil sa sarili nating agrikultura ay yayago tayo at yayaman pagkat hindi lang ito isang hobby, maaari rin tayo ditong kumita kung tayo ay may tiyaga at sipag na umunlad ang ating negosyo. Magagamit ko para maibahagi sa iba ang nalaman ko sa agrikultura sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa ibang tao, sa mga kabataan, na kung saan ipipresent ko ang mga kabutihan at benepisyo ng agrikultura na magpapabago rin sa kanilang buhay. Kami, ako, Ako, ang binhi ang binhi ng pag-asa. Halina